Labiwas Negros ng punong barangay Ludmilo P. Duranda. Otro Aminudo. Okay, damong salamat Attorney Jose Mendoz, sugod mga ni Padres, Honorable Ibit Bandoy Gaylon, Board Member.
Kan Mrs. Teresia Doninghouse, ani yung pag-interpretar Han Aminono. Dahil katawag pag-in sa Aminono. Pero si Ringpan yan, manalatanin niyo. Kaya para maka-relax. Mamaroon lang ang dispensa itaton mga ikas nilipay ano? Inin kay darang itong oras na ito natin kay larong gabi. Ating ang tinataptag na minuto. Yun ang pusong ko lang ano. Kaya si Rick pa nalilito